Load ka na doon. Load ka na doon, load ka na. Hello mga krong-krong. Familiar ba kayo o nakita nyo na sa YouTube o Facebook tulad nito? Yung mga pinaggagawa ng mga editor na tulad ko na mga puro hugot light o yung mga tinatawag nilang hukage. Opo, yun nga po mga krong-krong, no? Yung nagsulat ng kanta na na ang title ay Tulad Mo. At ito nga po mga krong-krong, no? Kapag hinawakan po sila tulad nito, yun po yung tinatawag na hukage. Hindi ko na nga po papahabain pa ang mga sinasabi ko. Ito po, panoorin niyo. Ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know what happened with the D.R.E. Anong oras ng break mo? 1:30. Ano natin gigiting charge? Sige na. Ang isang katulad mo ay di na dapat pa Pang-arpos sa wall. Tropa! Papasa nga. Ang isang katulad mo ay di na dapat pa Pasa ko yun. pakawalan. Pasa ko sa'yo. Pasa ko sa'yo. Best friend, may pangalan siya dito? May pangalan siya dito? Bari kahit mo? Cha. Cha-chakati. Kaya chati. Ang tawag. Chati. Ito ba, alas skin? Alas skin din? Masarap pa yan? Hindi kasi pwede sa amin ang tea. Bakit? Wala. So, alam ni Kuya William yan, bawal sa amin. Ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan. Tapos gusto kukuha siya. Itong Ang isang Basag yun, no? katulad mo Basag. ay di na dapat pa pakawalan. baby naman. May wait kayo ganito. Okay lang. Titigan ko na lang kung meron. Ang isang